kayo niya. Sikat kayo nag-adjust na kung sikon siya. Si Mayonnaise. Grabe ka tawa. Bisit na tawa na. Wala siya, wala ko nag-expect na. Sikat siya. Dancer gitu siya daan. Oh, dancer yun siya. Anak ko na to content sa TikTok. Ibunala naman ko sa kaldero ko. Lupi One Piece. Pilig ko na One Piece na ya.